first ka talaga, Papa Bear. May ano ka sa akin, may reward ka. Napasayaw ako, madam. Ha, pigilan mo ako. Huwag mo na pigilan, isayaw mo na yan. May reward ka sa akin, Papa Bear. May +1 entry ka. Charot. Ano ba, Papa Bear? Papa Bear, lista nga kita. May +1 ka na entry. Ikaw palaging na first owner, ah. Kumusta ang ating revenue dyan, boss? Papa Bear? Malaki na? Nakakuha ka na ba ng, ano, ng 10 dolyares? Malaki na siguro yung ano mo, ah. Yung kita mo. Yun, no? Malaki na kita mo sa ano mo, sa patalastas mo, Papa Bear TV. May pa-reward si Mayura. Meron talaga yan. +1 ka sa entry mo. Malapit na tayo. Malapit na tayo malapit na dumating yung, ang tawag dito? Try ko nga. Nawala yung sounds ko. Na-disconnect na naman. Alam mo ba, Madam, 3LS na nagsasabi na nabunot name ko. Oo nga, no? Ba't hindi ka? Sayang naman. Kung ayaw mo ng gas, pamigay mo. Or ayaw mo ng load. Siguro makasali ka niyan sa akin kasi ano eh, same oras din gabi na. Di ba wala ka ng trabaho sa gabi? Pang-umaga ka ba, boss? Kasi pag sa ano natin, same time, mga 10, oh yes, 10 PM. Ganito din. So, maka-join ka niyan. Sayang naman. Magunting na nga ako ng ano, listahan ng mga utang. Naku po, wala nga. Ano nga, boss? Di ba ang hirap kumita ng ano? Di ba ang hirap kumita ng dolyares? Lalo nang wala kang ano? Wala kang trending na videos. O di maka-join ka niyan. Sayang naman. Ano ka na, may entry ka na, kompleto ka na. Hindi umakyat. Di ba ang hirap magkuha ng ano, ng ano, sa YT? O, di ba? Tay, imo nga tay, ako nga tay. Wakoy atay, imong dugo, ako. Hindi ko pinapansin, basta nag-enjoy lang ako. Oo. Sa bagay, kung hindi naman natin hinahabol yung ano natin, yung dolyares. Hindi naman natin inaasahan yung ano natin, yung YouTube natin, di ba? Ang importante, nag-enjoy tayo. Nandaan ako ng gupit ng mga lista ng mga utang. Para hindi na mahirapan sa kalisod. Wala kasing pang content, kaya ilis mo na tamad mag-film. Nakakatamad kaya minsan mag-video, mag-film.
habang nagugupit na mga lista ng mga utang. No? Pwede na to. Ano to? Ilang entry na to? 4. Limahin natin. Wala kasing pang ano, walang pang content, kaya nag-ilis lang saglit. Yes, pang umaga ako. Diba ganda, boss? Maka-join ka sa ano, sa LS. Huwag mong pigilan, isayaw mo na lang. Hindi mo naman naintindihan siguro kasi Bisaya to eh. Ang hirap, bullshit. O diba sinasabi ko ang hirap talagang kumita ng ano? Ang liit kaya. Oo. Magpa-trending ka kasi. Pag nag-trending mo naman kasi, kiniklaim naman sa iba. Ang hirap talaga pag walang ano, walang nag-viral na ano. Na ano mo ba yun na sabi ni Sisles na ano daw, next month baguhin daw ni YouTube yung ano niya, yung requirements maging ano daw 100,000 watts hour na daw, 100,000 subscriber bago daw i-review yung channel mo. Kawawa naman yung hindi pa nakahabol. Hindi pa nakahabol sa ano 1,000 subscriber at 4,000 watts hour. Kailangan may pamilyon. Oo, tama ka dyan. Pag may 1 million views ka na, dyan ka na talaga kikita. Na malaki-laki. Pero yung views natin, naku. May views nga ako na ano, 5,000 views na. Ang liit pa rin kinita. Punye, mas. Walang hiya tigidig to si ano, lolo. Buti ka mahilig ka magano, hindi ka tinatamad. Nga ako nga nakita ko yung ano ko, yung mga revenue ko, ang liit-liit. Ako ang tamad ko kayang magano, mag-film. Nakakatamad kaya minsan. Yan, ito na yung ating listahan sa mga utang. Yan, meron na tayo dito. Wala kasi akong pang ano eh, walang pang content, paulit-ulit lang. Kaya live saglit. 3. Hindi pa kasi inaantok eh. Kaya nagugupit na lang tayo ng listahan natin para hindi tayo matambakan. Ang dami ko pa naman nililista. Ang dami ko mga utang. Nawala yung sounds ko. Pasayaw-sayaw ka kasi, boss. Kaya nawala tuloy. Tulog na yata yung mga tao dito ngayon. Hindi mo pa na-try manalo sa mga pag-giveaway sa ibang channel, boss. Ano? Boss Papa Bear. Pag may trending ako, iba ang nakikinabang. Ayan mo din yan, boss. Darating din ng araw, mag-trending ka din. Na walang ano. Gayahin mo nga yung ginawa ni ano. Yung trending videos mo dati. Gayahin mo yun para sure, pasok sa banga. Nawala yung sounds ko. I have a pen. Yan, marami-rami na. Hanggang matapos. 3. O 100k subs na. Nabalitaan mo pa rin ba? Na 100k subs na next month ba yun? Hindi ko kasi alam yung nagsasabi sa akin siya, no? Si Sislis. Kailan mag-start yun, boss? Papa Bear. Hindi ko kasi inabalitaan yun eh. Hindi na ako updated sa community ni Lolo Whitey.
tinatamad na din ako sa channel ko. Kung wala lang akong, kung hindi ko lang sinimulan tong ano ko, giveaways ko, malamang hindi ako upload dyan. Sayang naman kasi. Kaya, tiis-tiis lang. Tulad ngayon, ilis-ilis. Kahit tinatamad. Hindi ko nabalitaan, boss, na 100k subs na. Si ano lang, kahapon na yata ko na alam. Sinabihan ako ni Sislis. Ayan, marami na tayong listahan ng mga utang. Wala yung sounds ko. Pag hindi mo pa nasubukan mag-ano, boss, manalo ng mga pag-giveaways, baka ikaw ang papalarin sa channel ko. Kahit 1,000 lang. Libre na pang load isang buwan. Pang data na, boss. 1,000 isang buwan. Diba, boss? Boss Papa Burr. Ayaw makunik si ano. Ayaw makunik si BPA. Baka ikaw ang papalarin dito sa pag-giveaways ko, boss. Makakuha ka kahit 1,000 papel. Ayaw makunik si VPN, kaya kainis naman tong VPN na to. Makunik ka naman. Ayaw niya makunik. Sounds mga kasi para hindi Tuloy-tuloy ni. mag-ano ka kasi, mag-fiber ka na kasi para lumakas yung signal mo. Oh, hirap kasi, boss, ano? Hirap kasi yung magra-raffle tapos kasabay may trabaho ka.
Hirap isabay. Ako din, nangyari din yan sa akin. Pero hindi natin mauna yung YouTube, yung trabaho muna. Buti sana kung nakasahod na tayo. Malaki ng sahod sa YouTube kasi pwede natin i-priority si YouTube. Kaso wala eh. Wala pa, kaya priority muna si work. Sayang naman. We all think, Hack is down in his basement, in his pajamas, eating cereal. It could be anyone. We could have a hacker in this room right now. We don't know. Yan, klaro yung hindi na kailangan mag sound trip kasi may sound trip na sa kabilang kwarto. At 2, 3, 4, 5. Pagkatapos nitong magkating-kating, hi sis Liz, kaabot ka pa. Pang content sis Liz, kaya live lang muna. Ilis lang muna habang nagka-cut sa listahan ng mga utang. Umaga na dyan sis Liz, pang umaga ka. Dami na. Listahan sa mga utang. Wala kasing pang content. Kaya nag-live lang. Diyan ka lang sis, share ko lang. Salamat sis Les. Wala, saglit lang to sis Les. Pagkatapos nito, 8 a.m. Maaga nga. Anong oras pasok mo sis Les? Wala kasing pang content.
Kaya ilis muna. Tamad tinamad si Oka. Tapos, habang nagka-cut nito ng listahan ng mga entry, magla-live lang muna para may upload. Para bukas maglista na, mag-start ako maglista. Maglista sa mga utangan. Hirap kasi baka maanuhan ako, hindi ko ang dami pa namang ililista. Kaya cutting lang muna ng ganito. Sana magkasya to. Yan, sa dami-dami niyan. Sana magkasya siya. 3. Ilang minutes ka na naka-live, sis? Ano pa lang? Parang 20 na yata. Tingnan ka. 22 minutes na, sis. Hindi to kanina si 7-3 pasok ko. 7 to 3? 8 a.m. na dyan? 8 a.m. Sabi mo 8 a.m. na. Tapos 7 to 3 pasok mo. Late ka na. Hindi to kanina si Papa Bear. Lumayas na, humihina ng signal niya yata. Tatapusin ko din to mamaya konti. Tapusin ko lang to ikat. Refresh na ako dito, busy sa umaga. Okay, sis. Salamat, sis. May may patalastas bang lumabas sa'yo? Busy ako. Salamat, sis Les. Paki-update kung may ba, sis, yung mo maya. Baka mag-update si WH mo. Paki-update lang. Kung gumagana ba yung ginawa ng sister ko sa'yo. Kasi pag hindi, huwag na ituloy, sis, di ba? Sayang ang effort pag hindi gumana. Sana gumana siya kasi gumana yun sa akin eh. Sabi ni Papa Bird TV, please shout out po sa iyo, madam. Shout out daw sa iyo, boss, madam. Please. Bumalik si Papa Bear. Malaki na yung nito. Kita sa sa rave niya. Maraming viral video eh. Mag-alatuni kasi boss Papa Bear. Grabe makamadaw. Ganyan talaga yan siya, sis Liz. Madam. At saka si hello sa'yo, Papa Bear. Sabi ni sis Liz. What? Ayan, madami na tayong listahan. Sana magkasya to. Para isang kulay lang. Zero kasya na to. Mga 5. Ay, parang hindi kasya. 5. 2 tao, 3, 4, 5. Sana magkasya kasi wala nang ibang kulay. Para magkaibang kulay niya. Mahirap magkaibang kulay. Si Sis Arlene, busy yun sa niya. Sa WH. Watch to watch. Grabe ang sipag ni Sis Arlene.
Kabudots na nga. Budots. Budots pampawala ng antok. Kasi inaantok na si Oka. Hello, si Sarah R. Hello, sis Sarah. Nakasali ka na ba sa pag-giveaway natin, sis? Malapit na, sis. Sa ano na? Sa Monday. Sumali ka, sis Sarah. Baka ikaw ang mabunot. Pag hindi ka pa nakasali, sis Sarah, pakitingnan lang yung mechanics nasa community. May harang ka pala, sis. Salamat, sis. Nakasali ka na ba sa pag-giveaways natin, sis? Malapit na, sis. Monday na. Monday ba? O, tama. May pag-giveaway pala dito si Chico. Hindi pa. Sige, check mo, sis. Nasa community, nasa ano ko, sis. Community ko na post. Refresh ako for AdSense. Salamat, sis Liz. Mamaya ko ano ko nga din to. Sis, nag-update na. Nag-update na, sis? Ilan ang nadagdag, sis, Liz? 2,100. O, diba? O, ilan ang nadagdag? 100 plus. 100 plus ang nadagdag, diba? 1D lang yan. Less than 100. O, diba? Nakatry ka niyan dati, wala. Ngayon lang yan, nangyari. Nagpi-play din kasi kami sa GC. Sabi ko sa iyo huwag ka munang magpa-watch to watch para masubukan natin kung ilan talaga ang madagdag. Lalo na siguro bukas kasi yung sister ko, nag-ano siya, palagi siyang ngayon. Nakailang ano siya, nakailang watch siya. Pinag-igihan talaga niya. Hindi nung nag-ilis ko minsan more than 100. Start lang namin
times 6. Kaya nga sabi ko sa iyo baka next pakisabi si Sister Mar, thank you sa effort niya. Baka next day sis, na yan, dagdag yan ng mga 200 plus. Diba? Sabi ko sa iyo, effective talaga yung double, Sabi ko sa pamilya mo, pagawa mo para siguro makakuha ka ng mga 500. Yung alaga mo, papuntahin mo sa coffee shop. Coffee shop naman sa internet shop. O cellphone din kasi gamit nila lol. Bilan mo ng wala bang mga sa inyo, pisonit sa inyo? Malapit lang sa inyo ba? Kahit lang sa isang gabi. Gabi-gabi or ganon. 2 computer. Wala na, malaki na makukuha mo niyan. Nagtanong nga yung sister ko kanina na nag-update na ba daw, sabi niya. Para malaman daw niya kung effective ba daw yung yung ginawa niya. Siguro next update niyan sis, malaki-laki na din. Mas maging double na siguro kasi yung sister ko nag-overtime. Nag-i-effort talaga. Ayan, medyo madami-dami na yung natin. Tag-5 na lang. Next update niyan sis, na yan? Mga 200 plus na dagdag niyan. 5, balon 5, tag 5 na kanan. Pili. Tag 5, kanan, tag 5, imong naong 5. Papa Bear, sabi niya, present daw. Present, kanina ka pa present, Papa Bear. May reward ka nga isang lag na lag ako, hina na net. Ka nga, sabi ko sa'yo Fiber ka na. Fiber or Viber? Fiber. Saan ko ba to ilagay? Ito sa ating mahayiwagang balon. At dito na natin tatapusin kasi inaantok na si Oka. Bye-bye sa inyong nanood dyan. Bye-bye.